Ako po si Father Dennis, parang Dennis sa social media. Tara, magkwentuhan po tayo. Saan po ako? Wala iba kundi sa bayan ng Bani, Pangasinan, ang bayan na kung saan matatagpuan ang Pakwan Festival. Tara na, bisitahin po natin ang napakaganda nilang parokya, ang Immaculate Conception Parish dito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Ayan, ang napaganda nilang parokya. At meron po tayong trivia. Sa harapan po ng kanilang parokya ay matatagpuan ang isang napagagandang marker. Ang marker ng 13 martir na nagbuwis ng buhay sa magiting na pagkikipaglaban noong ika-7 ng Marso 1898 sa mga Gwardiya Sibil ng pamamalaang Kastila. Dahil sa kanilang marubdob na hikaing maging malaya ay minabuti pa nilang mamatay sa pagtatanggol sa karapatan at kalayaan. Ito ay pinatayo noong ika-18 ng Marso 1979. Hey! Andito po tayo ngayon sa bayan po ng Bani, sa Immaculate Conception Parish. At sabi po ng ating mga kaibigan mula po sa historical facts, sa history ay year 1854, pinatayo ang parokyang ito. Tara, bisitahin po natin ang loob ng ating simbahan. Tara na! Pero hindi ganito ang itsura ng ating parokya dito. Ito ay nagkaroon lamang po ng renovation ilang taon na ang nakakalipas. At narito ang dating itsura ng parokyang ito. Ang itsura ng dating parokyang ito, kapag ito ay makikita mula po sa alapaap, ay para itong letter A. At yan po muna ang ating kwentuhan tungkol sa parokya po natin dito sa bayan po ng Bani. Thank you po!